Ayan, sige po. Ako na tayo sa ating third lecture ng ating rvbs. So, ang title ng mensahe natin ngayong oras na to ay ang Gospel Nature. So, ano ba ang nature? So, I will give you an example po ng nature na tinatawag, yung physical body na meron tayo. So, bago ang lahat, tayo muna yung manalangin. Let us pray. Panginoon, salamat po Panginoon sa oras na ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Pagpalain niyo po ang aming pakikinig ng salita. Give us wisdom, knowledge, and understanding upang maunawaan namin to. Fill us with your Holy Spirit. Ano man ang gawain ni Satanas, Espiritu ng Antok, kaya kami nawasak, pinapalayas in Jesus' name. In Jesus' name. Salamat po, pinagkakatiwala ko po sila lahat sa pangalan ni Jesus. Amen. So, yan. Sige po. Ang ating chant ngayon, natatandaan niyo pa ba yung una? Let the gospel be imprinted in me. Paano yung chant nun? Let the gospel be imprinted in me. Next. Give me gospel truth so I can bear good fruit. Okay, and then, sabay-sabay natin basahin. Ready? 1, 2, 3, go! Change my nature so everyone can see. I am God's evangelist, your remnant I will be. So, ito ang chant niya, ang action niya ay change. Change my nature, change my nature so everyone will see. Ulit. Change my nature so everyone will see. I am God's evangelist. Evangelist. Ano ba? Evangelist. UBM. Peace. So, your remnant. Doon, di ba? Remnant. I will be. Ulit, change my nature. Change my nature so everyone will see. I am God's evangelist, your remnant I will be. So, ayan, nakuha niyo po? Opo. Sige, next po. So, ayan, merong tatlong uri ng katawan ng tao. Ano yun? May tawag siya, may payat. Ano ba? Ayan, yun po. Ectomorph, mesomorph, and endomorph. So, ang ectomorph, ayan, payat siya. Payat yung kanyang pangangatawan. Tingnan nyo nga kung may ectomorph dito sa ngayong oras na to. Tingnan nyo nga. Saan? Para makita natin example. Parang ka-size ni ni Ate Kim. Tama ba? Ectomorph? Sino ba? Si Balong. Sander. Si Balong. Ayan, si Balong. Ayan, pwede. Yan yung mga ectomorph, mga payat. So, sunod. Ang mesomorph. Katamtaman lang, sakto. Sino? Sa Eds. Tama. Si Sir Jerome. Sino ba? Si Riwel. And then the last, yung endomorph. Yung mga pinagpala sa malalaking katawan. Saan? Example? Si Kuya Jan. Yan, endomorph. Sino pa? Si Hazel. Si Pia. Yan, yung mga si Ninig. Yan, medyo madami, di ba? Sabi nila, dapat daw kumakain ka na naaayon sa iyong pangangatawan. Tama ba? Naniwala ba kayo doon? Yes! Hindi ba? 4 times a day, mga bayan, 4 times a day kumakain, di ba? Yung iba, malalakas kumain kahit payat. So, ganito yung nature na tinatawag. May iba't iba tayong nature sa ating katawan. So, how about spiritually? What is our old nature? Yan. Do you believe na meron tayong old nature spiritually? Natatandaan nyo ba yung kanina nating mensahe? Ano yun? Genesis 3. Love for me. Genesis 6. Money conflicts. Genesis 11. Yan, success, obsession. So, tayo ay nabuhay na merong original sin. Meron tayong
attitude na do what I want, and pagiging selfish. So, yun yung ating mga old nature. So, nasaan na si Jesus? Nasa puso. Kapag si Jesus ay nasa inyong puso, kailangan merong pagbabago. So, naniniwala ba kayo na binabago kayo ng Panginoon araw-araw? Amen. So, yan, you have to change. Sabi dito, if He is truly in your heart, you will change. Hindi mabilis. Hindi agad-agad na magbabago, kundi paunti-unti. So, gusto ng Panginoon na magkaroon tayo ng gospel nature. Ano lang ba yung gospel nature na to? Meron akong ipapakita sa inyo na isang larawan. So, alam nyo na siguro to, yung iba, napakinggan na nila tong mensaheng to. So, bilang remnant, kailangan magkaroon tayo ng gospel nature. Meron ako ditong isang batang lalaki. Yan, nung sa Sunday School, pinangalanan namin siyang Angelo. Kayo naman, sa teacher seminar, anong gusto niyo ipangalan sa lalaking to, sa batang to? Joshua. Sino? Grabe naman yung mga pangalan. Isa lang. Isa. Jerome. Eto si Remnant Jerome. Say hi to Remnant Jerome. Hi. Ayan, ito si Remnant Jerome. Siyempre, si Remnant Jerome, dati meron siyang old nature. So, dati, selfish siya. Dati, makasalanan siya. Dati, hindi niya alam si Jesus kaya sa kanyang puso. So, ngayon, dahil tinanggap niya si Jesus sa kanyang puso, binabago siya ng Panginoon every day. So, unti-unti, nagkakaroon siya ng gospel nature. Pero bago yon, si Remnant Jerome, hubad kasi siya. So, lagyan natin siya ng damit. Bigyan muna natin siya ng damit. Lagyan natin dito para makita niyo. Ay, may puno. So, ganyan na lang siya. Bigyan natin siya ng damit. Ayan, meron siyang uniform. Nurse! Parang sa ano siya, sa all of us are dead, diba? Na uniform. Alam niyo ba yun? Hello, walang short. Eto, may short. Lagyan natin siya ng short. Ayan, may short na. Ano ba kulang? Kulang siya ng sapatos. Lagyan natin ng sapatos sa Remnant Jerome. Ayan ang pogi naman yung Remnant Jerome. Diba nakaboots pa siya? Sino naman? Ayan, okay na ba siya? Maayos na siya? Ayan, si Remnant Jerome naka-uniform. Ganda na uniform niya, diba? Nasa puso niya si Jesus. Binabago siya everyday ni Jesus. So ngayon, kailangan na magkaroon ng gospel nature. Una, ano ba yung nature na dapat meron si Remnant Jerome? Una, sige po, yung PowerPoint. Una, think about Jesus. Yan, kailangan ng isang remnant na gusto magkaroon ng gospel nature, lagi niyang iniisip sino? Si Jesus. Iniisip niyo ba si Jesus ngayon? Paano kung walang seminar o kaya nasa bahay lang kayo? Sino iniisip niyo? Sino iniisip niyo? Sino iniisip ni Madam Jane? Secret. Walang clue. Ayan, sabi dito, in your mind, you need to put Jesus. Kailangan mo makapag-concentrate para baguhin ka ni Jesus. So, you must always think about Jesus. Ilagay natin si Jesus sa ating mga isipan, sa ating ulo. Pangalawa, ano yung kailangan gawin para magkaroon ng gospel nature? How I see people. See people with Jesus love. So, anong lalagyan natin? Isang? Ano kailangan? Glasses. Parang bulag, no? Ayan. See people with Jesus love. Bakit kaya sinabi yung see people with Jesus love? Kasi maraming tao ngayon masasama ugali. Pero bilang remnant, kailangan makita mo sila na merong pag-ibig
ni Kristo. So you should see people with God's love. Instead judging people, you need to see them how Jesus sees them. Kailangan mo silang makita. Huwag mo silang i-judge, kundi kailangan makita mo kung paano sila iniibig din ng Panginoong Jesucristo. Nakikita niyo ba yung kaaway niyo with Jesus' love? Talaga ba? Amen. So, yan. We need to understand and pray for them. Sunod. What do we do with our lips? Number 3, speak about Christ. Sa gagawin nga, depende sa inyo kung kukulayan nyo siya ng ano, or pwede rin wala na. Pero ito kasi nilagyan ko siya ng mouth. Ano, lips. Pink nga lang. So, yan. Speak about Christ. Para magkaroon ng gospel nature, kailangan mong laging banggitin si Jesus, and then you need to speak about Christ. Evangelism. Should we curse people? Kailangan ba nating awayin yung ibang tao? Hindi. Should we complain? Kailangan, nagka-complain ba tayo dapat lagi? Hindi. Our lips should be talk about Christ. Ngayon ba, sa tatlong yan, nakikita niyo na ba yung sarili niyo na meron kayong gospel nature? Kompleto na ba? Busy na sumasagot. Ayan, kompleto na ba yung gospel nature na yan, ng tatlong yan? Sa inyo mismo, personally? Siyempre, hindi ba, no? Unti-unti pa yan. So, pang-apat. Be a star. Sino nakakaalam ng ibig sabihin ng star? Star. Ano yung star? Lagay natin yung star sa gitna. Be a star. Ano ibig sabihin ng star? Stop. Ano yung S muna? S. Stop. Stop. Ano yung letter T? Take a break. Take a deep breath and Relax. relax. Gawin nyo nga po yun. Stop. Stop. Take a deep breath and relax. Ayan. Kapag ikaw ay galit na, ikaw ay may kaawit, gusto mo nang manakit, anong dapat gawin ng isang remnant? Be a star. So, don't think or respond emotionally, but you need to find God's plan. Don't fight people, but ask for God's guidance. So, number 5, mabibilisan lang natin yung nature. Prepare evangelism material. Bilang isang remnant, kailangan natututo din tayo, or kailangan din natin mag-prepare ng ating evangelism materials. Ano ibig sabihin ng evangelism materials? Kanina kay Pastor MJ, tatawag siya ng di nakikinig. Gaya naman tatawag ako ng inaantok. Ang dami ko nakikita ng inaantok. Si Caroline. Favorite ko si Caroline. Ano yung evangelism materials? Ano siya? Sige, si Kuya Riuel. Bible. Bible? Kailangan lagi magdala ng Bible. Isa rin yan sa evangelism materials. Lagyan natin ng Bible. Ito na lang sa gilid. And then, wala kasi akong makitang pero ito na lang, bookmark na lang ng CVDIP. Pwede rin siyang evangelism materials. Na everyday, kailangan mo i-share si Jesus Christ. Sino dito merong way of salvation sa bag niya lagi? Kahit maliit lang merong way of salvation. So, bilang remnant na merong gospel nature, always bring your evangelism materials. May camp man o wala, pupunta ka sa school o wala, you need to bring your evangelism materials. And then, number 6, serve and give offering for mission. Bilang remnant, dapat daw pala po tayong magbigay ng ating mga tithes and offering. So, yan. Nagagawa na ba yan? Nagagawa na ba natin magbigay ng ating mga offering? Sino dito yung estudyante? Taas yung kamay ng estudyante. Magkano baon nyo sa school? Wala? Walang baon? Si Hazel. Magkano baon ni Hazel?
Kahit online, may baon yan, syempre. 200. Ha? May pasok na. Magkano baon ni Hazel? 100 a week. So, tanggalin natin yung 10% nun. Ilan na lang? Ay, ilan yung ano niya? Ilan yung offering niya dapat or tights niya? 10 pesos. Malaki, maliit? Maliit. So, kailangan natin maging tapat sa pagbigay ng ating mga offering. So, next. Last. Pang-pito, with our feet, we need to preach the gospel, do evangelism and mission. Ay, nawala yun. Yan, ito yun, mission. Nawalan lang siya ng dikit. Ito na ilalagay, pero ito ay mission, and sa kabila ay evangelism. Ayan, naunawaan niyo po ba ang nature, gospel nature ng isang remnant? Yes. So, ngayon, ang ating activity ay tungkol dyan. So, how much, ilan ang nature na meron ka na ngayon na nagagawa mo na ngayon? Si Ate Jane, kompleto na ba yan? Gospel nature na yan? Kompleto na? Ay, very good. Wala pa kanina naman si Ate Jane. Kompleto na. Meron na, kompleto na yung gospel nature na meron siya. Si Mrs. Kim. Ikaw po. Hindi pa. Ano lang ko lang? Ha? Umpisa pa lang. So, sino ba? Wala na. So, pag-pray natin sa Panginoon, ibigyan tayo ng Panginoon ng mga ganitong nature. Gospel nature na nakaugat sa mabuting balita at naka-imprint yung gospel sa kanyang puso. So, ngayon, meron tayong memory verse. Pakipasa po. English and Tagalog po yan. And then, ito yung ating activity. Nakikita niyo po ba to? Ano to? Girl or boy? Girl. So, pag girl lang yung kukunin nyo, ha? And then, may dala kayong gunting. Sino walang dalang gunting? Merong dala? Ayan, very good. May dala. Ang gagawin nyo is gugupitin nyo yung babaeng to. And then, ikakabit nyo, gupit-gupitin nyo itong isa-isa to. And then, ikakabit nyo sa tamang lagayan. Sa tamang parte ng katawan niya. So, parang naglalaro kayo ng paper doll. Alam niyo yun? Sino nakalaro ng paper doll? Sino may paper doll sa bahay? Wala na. So, ito, paper doll niya na to, ha? Kulayan muna, and then, idikit. May glue kayo, di ba? May glue ba kayo? Meron din. Very good po si Iram ng Chalong. So, ito. Ito ay activity natin. So, naunawaan niyo po ba ang gospel nature? Clear po ba? Wala pong tanong? Wala. Sige, gawin ulit natin yung ating chant. Okay, ready ang ating chant? 1, 2, 3, go! Let the gospel be imprinted in me. Give me gospel root, so I bear good fruits. Change my nature so everyone will see. I am God's evangelist, your remnant I will be. So tayo ay manalangin. Let us pray. Pikit ang mata, yuko ang ulo, tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa natapos po naming pakikinig ng iyong salita. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na magkaroon ng gospel nature na kung saan nakatuon po kami sa iyo at rooted po kami sa mabuting balita. Tulungan mo kami, Panginoon, na ma-enjoy po namin yung mga blessings na to, Panginoon, na binigay niyo po sa amin. At gamitin niyo po ang buhay namin to do evangelism and mission, Panginoon, na kung saan po yung tinalagaan niyo po sa amin. Salamat po, pagpalaan niyo po ang mga teacher na dito ngayon. Give them 5 powers and provide all their needs, Panginoon, sa kanilang DBBS. Salamat po, pinagkakatiwala ko po sa inyo lahat sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ito yung activity.